Are we being disconnected from nature on purpose? Crowded cities, artificial food, artificial light, artificial comfort, artificial schedules. Tahimik lang ang tanong na ito. Ano ang pinapalitan ng mga ito? Kung titignan mo ang mundo ngayon, parang normal lang na ang siksikan, ang ingay, ang polusyon. Normal lang na magising sa alarm, hindi sa araw. Normal lang ang kumain ng pagkain, hindi mo alam kung saan galing. Normal lang na ang pagod kahit na wala ka namang mabigat na binubuhat. Pero ang katawan natin, hindi ginawa para sa ganitong mundo. Ang katawan natin o katawan ng tao ay produkto ng libu-libong taon sa kalikasan. Sa bukas na espasyo, sa liwanag ng araw, sa galaw, sa tunay na pagkain, sa tahimik na gabi. At dito nagsisimula ang tanong. Nang lumayo ba tayo sa kalikasan, may napalitan ba na mas mahalaga? Unahin natin ang crowded cities. May mga pag-aaral sa neuroscience at public health na nagpapakita na ang pamumuhay sa sobrang urban o crowded cities na environment ay may mas mataas na risk ng anxiety, depression at stress-related disorders. Hindi dahil mahina ang tao, kundi dahil ito ang environment na kinikilala ng nervous system bilang safe. Ang utak ng tao ay sensitibo sa ingay, sa siksikan, sa kakulangan ng open space. Kapag wala kang tanaw na horizon, kapag wala kang natural na pahinga ng mata, ang utak ay laging naka-alert. May brain imaging studies na nagpapakita mas activated ang stress centers ng utak sa urban dwellers kumpara sa mga taong exposed sa nature. So ang crowded cities, pinapalitan nila ang open space at psychological safety. Sunod, artificial food. Maraming nag-iisip na basta busog, okay na. Pero ang katawan, hindi lang calories ang kailangan. Cells need information, nutrients, fiber, living compounds. Ang tinatawag na ultra-processed foods, yung mahaba ang ingredients ng list, ay inuugnay sa chronic inflammation, metabolic disease, at gut microbiome disruption, ayon sa mga pag-aaral sa BMJ at Lancet journals. Ibig sabihin, busog ka pero nagugutom ang cells at the cellular level. Ang natural food ay may kakayanang pakainin ang microbiome. Ang trillions of bacteria sa bituka na responsable sa immunity, mood at inflammation control. Kapag pinalitan mo ang natural food ng artificial products, unti-unting humihina ang internal defense system. So ang artificial food, pinapalitan nito ang living nutrients at gut balance. Dumako naman tayo sa isa pang topic. Ang artificial light. Bago ang kuryente, ang katawan ay sumusunod sa araw. Paglubog ng araw, melatonin, pahinga, repair. Ngayon, LED ang orasan natin. Maraming pag-aaral sa sleep medicine ang nagpapakita na ang blue light exposure sa gabi ay nagpapababa ng melatonin at sumisira ng circadian rhythm at nagpapataas ng inflammation markers. Kaya marami ang hirap matulog. Kaya marami ang pagod kahit kumpleto ang tulog. Kaya marami ang may hormonal imbalance. Hindi ka insomniac. Nalilito ang katawan mo kung anong oras na. So ang artificial light, pinapalitan nito ang natural body clock. Sunod, artificial comfort. Aircon, elevator, delivery. Upuan sa lahat ng lugar. Maginhawa, oo, pero may kapalit. Ang katawan ay dinisenyo para sa galaw. Walking, squatting, lifting, balancing. So lahat ng mga ito ay nakakatulong sa ating katawan. Kapag tinanggal mo ang galaw, humihina ang muscles.
bumabagal ang lymphatic flow, tumataas ang inflammation. May malinaw na ebidensya na ang sedentary lifestyle ay independent risk factor sa cardiovascular disease, diabetes at kahit depression. Kahit nag-exercise ka paminsan-minsan. Ibig sabihin, hindi sapat ang oras or isang oras na workout kung buong araw kang hindi gagalaw. So ang artificial comfort, pinapalitan nito ang resilience at natural strength. Sunod, artificial schedules. Ito, marami sa atin ito. Night shift, rotating schedules, kahit anong oras or kain kahit anong oras. Tulog kahit kailan. Pero ang katawan may sariling oras. Ito yung tinatawag na biological timing. Ayon sa World Health Organization at international studies, ang shift work ay may mas mataas na risk ng metabolic disease, cardiovascular disease at immune dysfunction. Hindi dahil ayaw ng katawan magtrabaho, kundi nilalabag ang natural rhythm ng katawan or natural rhythm nito. Kapag hindi tugma ang oras ng kain, tulog, galaw sa internal clock, ang repair system ay nagkakagulo. So ang artificial schedules, pinapalitan nito ang biological timing. Ngayon, pagsamasamahin natin lahat. Crowded cities, tinatanggal ang open space. Artificial food, tinatanggal ang living nutrients. Artificial light, tinatanggal ang body clock. Artificial comfort, tinatanggal ang galaw. Artificial schedules, tinatanggal ang natural timing. Tanong ko sa iyo ngayon, kapag tinanggal mo ang nature, ano ang natira? At kapag may tinanggal ka, may papalit. Ito yung medications, supplements, therapies, and procedures. Hindi masama ang mga ito, pero madalas, symptoms ang inaayos, hindi ang environment. Pero ito ang magandang balita. Ang katawan, hindi sira. Ina-adapt lang sa maling mundo. May mga pag-aaral din na nagpapakita na kapag ibinalik ang nature exposure, kahit simple walking sa green space, bumababa ang stress hormones, tumataas ang immune activity at gumaganda ang mood. Kapag inayos ang tulog, gumaganda ang insulin, sensitivity at inflammation markers. Kapag ibinalik mo ang whole foods, bumabalik ang microbiome diversity. Kapag gumalaw ka araw-araw, bumababa ang disease risk. Kung kayo ay may matagal ng ganitong uri ng pamumuhay tulad ng mga nabanggit sa matagal na panahon, ito ay mga sumusunod na tips para sa inyo. Ibalik natin ang exposure sa araw kahit 10 or 20 minutes lang every morning. Ibalik natin ang galaw kahit lakad-lakad lang, okay na yun. Ibalik natin ang tunay na pagkain. Konting bawas ng artificial foods. Ibalik natin ang pahinga sa gabi. No? Hindi tayo ginawa para sa artificial world. Pero may kakayanan tayong bumalik sa natural na balanse or natural balance. Hindi mo kailangan i-upgrade ang katawan mo. Kailangan mo lang ibalik kung paano ito ginawa. Mga kasama at aking mahal na taga-subaybay, may kaayusan sa lahat ng nilikha. May oras ang liwanag, may oras ang dilim. May pagkain na itinubo sa lupa at pahingang inilahan sa gabi. Kapag pinalitan natin ang mga likas na ito ng artificial, unti-unti ring nawawala ang kaayusan sa loob ng tao o loob ng ating katawan. Kaya huwag tayong magtaka kung merong pagod na hindi gumagaling or sakit na hindi gumagaling. Mga sakit na hindi maipaliwanag at may lungkot na walang pangalan. Ang kalikasan ay ibinigay hindi lang para pagmasdan, kundi para maging paalala kung paano dapat mamuhay ang tao. Kapag bumalik tayo sa kalikasan, bumabalik din ang kaayusan sa katawan, sa isip at sa kalooban.
Hanggang sa muli, ito po si Doc Edward sa another episode ng Doc and Wellness Nature Stories. Maraming salamat po sa inyong panunood. Bye-bye!